Sir, ito yung Imperial, oh. Yung case niya, ano, fiberglass. Yan po. Nakahawakan mo. Pwedeng ayusin mo yung hawak, no? Ito po. Ayan mo na ano ito. Bubuksan to. Ayan po. Yan sir, oh. Ang unit. Parang bago pa. Ito naman yung lock niya. Ikikita ko sa inyo yung loob. Kabila. Ito po. May bayar na rin kasi po ako nito sa next week pa ang balik niya rin kasi. May dinas. Yan po, tingnan yung loob niya, no. Wala pong kalawang yan. Kita nyo. Testingin ko po yung type, ha. Tapos lock ulit natin. Mura na po ito sa ano, sa 10,000 kasi pag dollar na ito, ano, mahal na. Sa yung number po nito, ano, yung mga numbers, kakaiba na. Rare na po talaga. Yung may design. Yan po yung number niya. Yan. May mga naghahanap ng ganitong number, yung mga pang ano sa titulo. Huwakan mo na, tatype ko. Saka elite po ito. Tingnan po yung print, oh. Yan. Yan po yung print. Wala po yata yung camera ko, ano? Nandito pa yung sticker na ano. Ay, ito naman pala sir yung ano, yung Royal. Original pa rin yung case niyan. Ito po. Yung numbers niya ganoon din sa dito sa Imperial. Yung numbers niya ganoon din. Ayan po. Yan. Maganda rin po ito yan, oh. Wala pong kalawang yan. Ito yung lock niyan. Ito pa. Apat pa lang ang lock niyan. Siya. Hawakan mo nga anak. Huwag mo hawakan yung camera. Yung lens. Malabo. Ito po. Ito. Ayan po. Kita nyo. Wala pong kalawang yan. Original po ang kulay niyan. Parang bago pa nga eh. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung stainless na ban niya, oh, sa gilid. Lahat yan. Layo mo ito, ano?
Yan po. Stainless yan. Sa mga gilid niya. Original color po ito. Lahat yan. Pasensya na po at pangit yung cellphone ko eh. Oh. Yan yung ano yan, ang keyboard, yung keytaps yan. Original pa rin yan. Yun lang po, salamat po.